Mag-aalas 2 ng umaga, Pasay City, malapit lang sa Buendia. Tara, lakarin natin ang patutunguhan ko. Ayan, mga 30 metros siguro ang haba ng kainan ni Diwata. Taga-Samar ka ba, di? Babayan? Diri? Diri ka taga-Samar? Ha? Taga rin, taga-Lawang? Ah, San Roque. Hayman si ato kuan, babayan, hayman, ay mayor. Nakaturog. Nakaturog. Nakaturog pa. Adi yo, taga San Roque. Ako taga mga kawaray, mga taga San Roque ngayon di diyan mga trabahante ni Diwata. Mga taga San Roque, bungto sa San Roque. Shoutout sa truck na natin. Shoutout, boss. Call center. Call center. Call center po. Lunch namin ngayon eh. Sa Diata Pares Overcook. Hi guys, welcome to my vlog. Kaya ba din? Nakita. Nagalit ka mo. Oh, mga taga San Roque nga ni. Tarman. Puros na din yung mga taga Norte. Blanc Tapes. Aswang. Ah, tali taga Ilonggo. Ilonggo. Ayan, oh, shout out. Taga San Roque na ito siya. Kalokan. O, Caloocan. Pero, taga San Roque. Hari siya sa Caloocan. Kalokan na. O, Caloocan talaga. Kaya ano yan po? Lugar. Hindi na kaya. Ano na yan? Ah, okay, okay lang ito. Hello guys, shoutout sa mga taga-Samar dyan. Okay. Shoutout po dyan sa pakipalo na lang po kay Rene Vlog Derito. As Waray TV. At Bronx TV guys. Adi kami kan Diwata Parisan Overload. Pakipalo sa page ko, Tagkaro. O, tapos kawakwakan. O, kulalaknik. Buksukan. Ang minimart ko noon ni kanira Madam Diwata mao ini. Ayan. Oh, shout out buddy, Frank. Oh, ala kay. Ay, para taga San Roque. San Roque di. Oh, ay taga Caloocan ko no siya, diri taga San Roque. Oh, ayan guys, maganda yung chikahan namin dito, si Tagkaro, Rene. Si Alitap-tap. Binibining Alitap-tap ito. O yan o. Hi! Good morning, good morning, good Pangarap pa lang morning. nila rito. Ayan. Hello, hello, hello! Si Frank. Please follow. Follow up. Ayan. Mga taga San Roque sila lahat. Okay. Alas 3 na, madaling araw. So, ayan. Ang Paris, Siken Joy, Siken Inasal. O, sa katotrokan, kuhan. Adi. Buddy Frank TV and Alitap-tap. Hi! Tagkaro, ayun na si Tagkaro. Katurog na.
subscribe. Waray TV. Ano naman ang pangalan mo? Ha? My name is Fiona Andrade, just call me Good Driver. Isa sa mga pwede diwata na nagsasabing, if you're happy, show it. Let ang basher ni Kuya mamamatay sa inggit. Thank you. Si Matindi. Oh guys, oy. Mga kawaray, adi na nga yan si Diwata, ho. Malinis lang. Bago nga pagmata si Diwata, adi na nga siya, ho. Ano yung vlog? It's a vlog. Yes, kay ad sugad man yung suplado ka na kuno, di ka na kuno na mamansin. Madam Diwata. Sino may sabi sigmuraan mo? Kay adto sa Facebook. Yun na, halika. Okay, ito, pasiwit na pala ako rito. Ay. Okay, yun. Ay, thank you. Okay. Thank you po sa 50 pesos. Ayan, sa mga followers si Kuya, patuloy yung supportahan ng channel niya. Waray TV. Waray TV. Pa-like, pa-share, and sabay-sabay po tayo mag-follow up sa channel niya. And thank you. Okay. Okay guys, kailangan ko nang umalis rito. Umaga na eh. So, alis na tayo rito. So thank you na lang. Agap-tap. Inyo and Frank. Thank you. Babalik ako rito. Tutuloy natin ng next time.